Ang pusa na yan, oh. Ah, Pusa. Hinihian yung sana ako ngayon pa ako eh. paa mo, inihian? Oo, gago yung akong na. Ano yun? Hello? Sino? Yung batik-batik? Hello? Sorry. Yun siya. Yung na. Orange? Uy, Babae yan eh. Diyan. Hindi, baka iba yan. Baka yung isa. Babae yan eh. Gago. Di ba ang buke? Ito. Gago. Ay, di ba na. Nada kayo kaya ano. Ipamilyo. Sagit. Kaya ako kahoy. Ay, iyak ko nga to. Teka lang, ba't umuwi ka kagabi ng maga? Nalasing ka? Hindi. Ba't umuwi ka? Narko na ako eh. Tamayin mo lang. Ay, hindi na ako makaupo doon. Hindi ito mga bisita eh. Oo. Dumating sila sa Patoy. Gabi? Oo. Sayang. Sila. Si Maring ko. Doon eh. Sino si Junjun? Mura. Wala. Hindi yan pupunta eh. Ano siya eh. Pusa na siya eh. Pusa na. May pasok ka? Bok niya ako pa. Bok eh. Ba't di ka papasok? Sayang yun ah. Linggo. Pahinga ako. Pahinga ka? Tamang-tama yun. Inom tayo. Okay, good morning po sa inyong lahat. Mapagpalang umaga. Kumusta po kayo? Good morning. Mega love shoutout po kay Mami Mercy Calonod. Mag-update lang ako. Ayan, good morning po sa inyong lahat. Mega love shoutout po kay Mami Mercy Calonod. Makalimbat sa lo. May kanin doon, no? Good morning po kay Mami Mercy Calonod. Ayan, at kay Ma'am Rosalina. Ayan, mag-update lang ako. Baka bumagsak yung ratings. Ayan, kay Ma'am Analisa, good morning po. Mega love shout out. Kay Gikang Walk. Ayan, mega love shout out. Kay Kagawad Antonihan. Mega love shout out po kay Nani Sanchez Vlog. Ayan. Tulog pa yata yung iba, hindi sanay sa ganitong oras. Mag-update lang po tayo. Nagpatugtog man tuloy. Kaninang walang nag-live, hindi nagpatugtog. Marami akong nakaligtaan na gusto ko sanang itapik. At may mga may mga mahalagang balita kung saan
hindi na magkaintindihan yung hindi na magkaintindihan yung gobyerno ni Da Junior. Gawa ng natakot na. Natakot na sa mga pagpatawag ng Senadora Amy Marcos, ano? Kung saan na itong kapulisan, pero kahapon ay may pinirmahan na si Senate President Escudero ng subpina, dalawa ang sinubpina na ng Senado. Itong AFP, kasi bakit ang ano nila, ang tanong kasi, maraming nagtatanong, bakit pumayag ang AFP na gamitin ng PNP ang pasilidad ng bakit pumayag ang AFP na gamitin ang pasilidad nila ng PNP, kung saan doon sa investigasyon ng Senado, itong pangalawang investigasyon, may mga lumalabas na ito palang doktor ng AFP ay hindi pumayag na hindi ma-check up ang dating Pangulo. At yung isa naman talagang pinilit na dalhin. Ang tanong, bakit pinili talaga nila? Bakit ano ang dahilan? Bakit gusto talaga nilang madala kaagad? Ano bang timeline ang hinahabol nila? Di ba? Kasi kung tayo kung saan, di ba, ang proseso kasi, halimbawa dito sa amin, pag may nahulihan dyan na yung tulak, pag may nahulihan ng tulak, ilalatag yung ebidensya, no? Ilalatag yung ebidensya dyan. Mag-aantay talaga yan ng mga para magiging malinaw. Inaantay yung kagawad. Inaantay yung pupwedeng mga magtestigo para magiging legal yung paghuli, no? Pero bakit yung ang nangyari, bakit minadali? Bakit may timeline? Bakit may oras? No? Nabibigatan na ba sa arkila ng eroplano kasi baka per oras ang singil, ano? Kaya talagang nagbigay sila ng timeline na kailangan by hook or by crook madala maihatid dyan doon sa ganitong, may target sila talaga na oras, no? Kaya talaga ang lumalabas planado talaga ng plinano ng maigi ng gobyerno kung paano nila talaga matangay, no? Ang problema pati yung parang yung ICC unti-unti nang natatauhan kasi nga lumalabas na yung mga statement na ang may gawa ng lahat ay ang gobyerno ng Pilipinas, no? Mabigat, napakaraming mga hinaharap na problema itong si Da Junior. Unang-una yung budget ng 2025, medyo mabigat-bigat yun. Nako, pag napatunayan yon, ma-impeachment ang pwedeng kalalabasan doon. Dito po pwedeng impeachment. Kaya nga ang nangyari, itong si Senador Amy, kung talagang seryoso ka, may punto. Alam mo, napakagaling ng punto talaga ni Panilo, no? Kung talagang may malasakit itong si Amy Marcos, hinahamon niya si Senador Amy Marcos na sampahan ng impeachment ang kanyang kapatid. Kaso lang, talagang sinarado
Attorney Panilo na talagang hindi kayang gawin ni Amy Marcos sa kanyang kapatid. Kaya talagang lumalabas naman ka sa dalawang ilog. Pero ang kinaganda naman ang kinaganda naman yan kay Amy Marcos, lumalabas talaga. Lumalabas talaga na talagang planado ang lahat na paghuli. No? Hindi sa, kumbaga, kahit anong sabihin man natin na nakikita natin, lumilinaw ang ebidensya. Lumilinaw ang ebidensya na talagang, pinano ang lahat. Hindi lang ang mga eksperto ang nakakaintindi. Kasi, pagdating kasi sa mga technicality, pagdating doon sa mga pagpaliwanag tungkol sa mga batas, ang nakakaalam talaga dyan, ang mga no? Kaya kahit anong sabihin ng mga attorney, hindi pa rin mahirap pa rin maintindihan ng ibang mamamayan na ang paghuli kay dating Pangulong Duterte ay illegal, no? Kasi pagdating sa mga technical, ang hirap talagang i-deliver kung paano mapaniwala ang taong bayan. Itong pag-imbestiga na ito sa Senado na talagang hinihimay kung paano maintindihan ng mamamayan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung talagang mga nagmamahal kay dating Pangulong Duterte, na ipapaliwanag ng husto kung paano nilabag yung batas, kung paano pag-execute, na paano nila binaluktot yung mga batas. Napapaliwanag ng gusto kasi nahihimay nila yung bawat doon sa Senado. Pero yung mga attorney kasi, minsan kasi ang hirap intindihin yung mga technical na mga term na sinasabi nila doon. Yan ang mahirap maintindihan. Kaya itong sa Senado, talagang may intindihan talaga kasi talagang nandyan yung palitan ng madali mo talagang maintindihan, no? Talagang doon pinapaliwanag kung paano binalubaluktot, no? Kasi kung makikita nyo, pinagtatalunan nila. Kung makikita nyo yung mga video, sinasabi ni Attorney Delgra yung Article 59, no? Article 59. Ngayon, sinasabi naman ng mga nag-aresto, Article 59 pa rin. Ngayon, paano yung mga pangkaraniwan na mamamayan, paano yun maiintindihan na nagtatalo-talo sila doon sa isang article na yan na parehas 59? Doon yun nalilinaw sa Senado kung ano ang mga ibig sabihin ng Article 59. No? Doon yun nahihimay. Doon talaga iniisa-isa kung paano, ano bang ibig sabihin ng Article 59 na yon. Kasi nga, mayroon silang tagapagpaliwanag doon. Mayroon silang nililinaw nila, iniisa-isa nila, hinihimay-himay nila yung bawat bakit sa Article 59 pa lang pinagtatalunan nila. Iyan ang nagiging iyan din ang nagiging tulong ng pag-iimbestiga diyan sa Senado kasi nalilinaw talaga. Maraming mga kababayan natin na talagang nalilinawan kung ano ba talagang ibig sabihin pagdating doon sa sinasabing Article 59 na yan. Kasi doon sila nagbabanggaan sa mga article na yon, Article 59 na yon, di ba? Binabangga nung nag-akusa kay Pangulong Duterte, Article 59. Yung dumidepensa naman, Article 59 din. Paano ngayon? Parang magulo, bakit parehas Article 59? Kaya ang nangyari, doon naman ang pagpasok ng Senado, doon naman nahihimay, nalilinawan yung tao. Yan naman ang kinaganda. Kaya yun nga, ang sabi nga ng isang Attorney Panilo, kung talagang seryoso ka, ikaw mismo, pailan mo ng impeachment ang iyong kapatid. Sabi ni Attorney Panilo. Kaya ang doon, pag sinampa niya ng impeachment yung kanyang kapatid, ibig sabihin lang, seryoso siya sa kanyang trabaho. Although, talagang seryoso naman siya kasi
na ilalabas naman talaga, na ililiwanag, na ipapaliwanag sa taong bayan kung paano nagkandalabag-labag yung mga karapatan ng isang tao, kung paano binulubaluktot yung mga Article 59 na yan, article na yan sa sa mga batas natin. Kaya nga yan nga ang kainaman din, yan din ang kagandahan ng pag-imbestiga sa Senado. Pero hindi ko sinasabi na atin na si Amy Marcos. Pero tandaan nyo, kung titingnan nyo, tayo ay 10 lang. No? 10 lang tayo. Ngayon, anong gagawin natin? Dahil 10 lang tayo. 10 lang tayo, di kulang ng 2. May choice kayo. Kung kayo medyo nalinawan, maganda ito. Pero kung ano naman, nandyan si marami naman dyan. Andyan si Willie Rebillame. Alam nyo naman na diehard yan kay Pangulong Duterte. Kaya nga nag-independence siya eh. Di ba? Diehard yan kay Pangulong Duterte. Ay, bago ang lahat, kapi po tayo, no? Kaya nga sa lahat ng mga ang pag-imbestiga na ito sa Senado, talagang nahihimay ng husto kung paano pinapaikot-ikot yung mga article na yan. Kasi nga, ini-invoke ng attorney dating Pangulong Duterte yung Article 59. Ngayon, ang Article 59 naman, doon din ginagamit yung doon sa kung paano baluktutin nila yung interpret sa batas. No? Tayo naman na mamamayan, bakit nagkaganon? Iisa lang ang pinagkukunan. Bakit sila nagtatalo doon? Ano ba ang ibig sabihin nun? Yan. Doon naman lumabas yung papel ng Senado kung paano nahima yung Article 59 na yan. Yan, paano maintindihan ng ating mga kababayan. Doon naman ang magiging papel kung paano nililinaw, kung paano nailalatag ng maayos para maintindihan. 'Di ba? Mayroon pang yung 9851, 'di ba? Doon naman may lalatag yung bakit ginamit nila 'yon. 'Di ba? Nahihimay ng husto. 'Yan ang kinagandahan ng pag-iimbestiga sa Senado. Kaya nga ang problema lang itong mga honorable, hindi nagsipunta. Anong ikinatatakot nila? 'Di ba? Saan sila natatakot? Sa sarili nilang multo? 'Di ba? Sa sarili nilang kalukuhan? At take note yung EFP mismo. Yung EFP mismo, yung doktor ng EFP, kinontra yung kanilang mga lahat na sinabihan na pala. Sinabihan na sila na tumaas ang blood sugar ng dating Pangulong Duterte. Bakit hindi sila nakinig? Bakit pinagpipilitan nila na talagang madala ang dating Pangulo sa ayaw at sa gusto nyo? Di ba? Bakit nila pinilit? Ano ba talagang dahilan? Ano ba ang nakapaloob? Iyan ang gusto ngayon malaman ng taong bayan. Kaya nga ang mga honorable na tagapagtanggol ng Pangulo hindi na malaman kung anong gagawin. Kaya ang ginawa naman to the rescue naman itong solicitor ay itong si Lucas Bersamin, to the rescue naman ay hindi pinapunta yung kanilang mga tauhan. Ano ang dahilan? May tinatago ba kayo? Sabi nyo, transparent kayo. O bakit nyo tinatago? Bakit ayaw nyo paharapin? Di ba? Pag wala kayong tinatago, ilabas nyo. Ilabas nyo yung patunayan nyo na hindi totoo yung binibintang sa inyo.
Kape po tayo. Patunayan nyo kung paano nyo depensahan. Patunayan nyo na totoo ang ginawa nyo. Diba? Kasi kung tama ang ginagawa nyo, hindi nyo dapat kontrolin yung inyong mga tauhan. Eh, ang problema, dahil nga mga bida-bida, interview rito, interview doon, akala nila makakakuha sila ng taong bayan. Ayan, lalong nagkanda buhol-buhol yung inyong mga sagot. Tapos ngayon, tanggi-tanggi na, dahil lang sa mga chismis. Di ba? Yan ang problema pag mga pabida. Nagkakabuhol-buhol dahil nga puro pabida. Hindi nila alam na nagkabuhol-buhol na doon sa kanilang mga pinagbibitawan ng salita. Ngayon, anong nangyari? O di, to the rescue yung kanilang executive secretary nila. Ngayon, kung totoo ang pinaglalaban nila, bakit nyo pinipigilan na humarap sa Senado? Takot kayong mapahiya. Takot kayong magisa sa sarili nyong mantika. Kasi kayo mismo ang lumalaglag sa inyong mga sarili. Biruin mo, ikaw mismo ang isa-ilike. Sasabihin mo na kayo mismo ang nagplano. Doon pa lang, napakaliwanag na talagang pinamigay nyo ng ating mga kababayan. Ngayon, yung sinasabi nyo na mga nahuli sa Qatar, na fake news pala, sasabihin nyo na utang na loob pa sa gobyerno dahil hindi matiis na hindi tulungan. Mga otot nyo pala. Diba? Ang mga ipokito kayo. Ayan tuloy, nagkanda fake news kayo. Yun pala, mga disiplinado yung mga doon. Hindi naman pala totoong nahuli. Diba? Kaya nga napakahirap ng magtahi talaga ng kwento kasi nagkakanda buhol-buhol eh. Diba? Nahirapan kayong magdepensa sa pinagagawa nyo. Kung hindi kayo nagpabida kaagad para lang maunahan sa media mileage, para kaagad makapagpresenta, ayan, pabida. Anong nangyari? Di nagkandalaglag kayo. Ngayon, todo tanggi kayo. Ngayon, ayaw nyo nang humarap. Di ba ang hamon nyo? Ang hamon nyo sa mga diehard supporter ng Duterte? Bakit ayaw nyong ibigay? Ano bang tinatago nila? O ngayon, kami naman ang magtanong, anong tinatago nyo? Di ba? Anong tinatago nyo? Ba't ayaw nyong paharapin? Minsan kasi napakahirap yung mga pabida. Bandang huli, hindi na pabida, patago na. Diba? Sarap magbida-bida sa harap ng mga camera, diba? Kasi highlights on the spot, bida. Bandang huli, sablay. Tago na muna. Kasi sablay na eh.
Kaya dapat, lalo na yung isa, yung pag lalo na yung magaling magsalita. Pag marinig ang mga Duterte, talagang napaka-genius. Pero pag marinig ang problema ng bayan, nahirapan na. hindi na masagot. Nahirapan na kung paano ipaliwanag. Pag tinanong mo yung tungkol sa PhilHealth, hindi na maipaliwanag. Mga buwisit na yan. Simple lang eh. Simple tanong, saan dinala yung pera ng PhilHealth? Bakit naubos eh? Hindi masagot-sagot. Diba? Pag mga pabida kasi, yan ang nangyayari. Bandang huli, nagkanda sablay-sablay. Di na makapagpaliwanag. Anong gagawin? Tatago sa executive privilege. Kung walang tinatago, ilabas. Katulad yan, hair follicle test. Ilabas nyo. Patulan nyo. Kasi sigaw yan ng taong bayan. Presidente ka, public figure ka eh. Diba? Public office is a public trust. Tapos ang tanong, anong kinalaman nun? Anong kinalaman? Napakalaki. Mag-apply ka nga lang ng trabaho. Kailangan mo ng drug test. Diba? Ngayon ikaw ayaw mo. Di ayaw mong magtrabaho. Diba? Requirements yun eh. Kain tayo. Pandesal. Requirements, diba? Pag kayo mag-apply ng pag kayo mag-apply ng trabaho, may drug test. Tama doy, di ba, no? Oo. Tapos yung presidente tuloy, hinihingian ng drug test, ayaw. Anong tinatago? Baka gumagamit. Ha? Hindi ako may sabi niyan. Yung kapitbahay ko. Hindi, sabi naman nila talaga eh. Ngayon, paano mapatunayan? Tika lang ha. May bisita akong parating. Sagutin ko lang po muna ito ha. Sabi nga nila, pag wala ka tinatago, Tama. Hindi, tama naman talaga. Huwag kang matakot pag wala kang tinatago. Kahit saan ka dalhin, basta't wala kang tinatago. kaya kami, pag sabi nga natin, hindi. Kung natatakot, hindi mo gumagamit. Oo. Ganun lang yun eh. Kung gumagamit ka, tabado ka. Hindi, di ba? Kasi nga, di ba kilala mo si Paring Uyong? Oh. Gumagamit yun. Kaya nga, pagdating ng renewhan ng lisensya, Hindi makakuha. hindi. Kabado talaga siya kasi mag-drug test eh. Lang. Ngayon, tuwan-tuwa siya kasi wala nang drug test. Dali ka mo sa kusing yun na, inom ng gatas ka. Doon. Ya? Gatas. At, sabi nila. Hindi, gatas lang yan. Tapos yung sa ihi naman, dala ka baon, hindi sa ihi. Ayun na iikaan mo. Hindi ka naman babantayan niya pag ihi mo eh. Yan tinuturuan na kayo. Tinuturuan na kayo. Yung mga driver dyan tinuturuan na kayo. Paano diskarte. Yung mga mag-a-apply sa pabrika. Hindi ako nagsabi niyan Yung kausap ko dito, yung kausap ko. Tinuturuan na kayo. Wala kayo dyan.
Di, alam nyo, nangyayari yan. Sa totoo lang, nangyayari yan. Everybody, good morning. Yan, mega love shout out. Good morning sa'yo. Mega love shout out sa yung mga kapitbahay dyan. Alam nyo, sa totoo lang, tama yung ano. Kasi nga, sa hirap ng buhay, mapipilitan kang mamiki. Oh, di ba? Sabi nga ni Erwin Tulfo, musta ang pitik ng mga line-up ni Idol Digong. Alam nyo, ang tao hindi mapigilan yan pag gusto talaga, no? Hirap pigilin yan. Isipin mo, kahit saan pumunta, si Robin ang campaign manager nila, pero makikita mo nandoon sa iba't ibang bansa, talagang dinudumog sila. Yan lang ang kinagandahan naman, no? Makikita mo ang talagang suporta ng tao. Suporta ng tao ang ano talaga, ang maraming sumusuporta. Nandun sila sa Malabon nung isang araw. Nandun sila sa Malabon. Ano yun hindi Malabon, Nabutas pala. Baluarte ni yung kanilang spokesperson ng Bagoong Pilipinas ni Toby Chanko. Malakas ang mga Chanko sa Nabutas. Pero nako, pag marating nyo ang Nabutas, nako, baka sabihin nyo, may politiko ba dito? Oh, sa totoo lang. Pag kayo ang makarating kayo sa Nabutas, baka magtatanong kayo, may politiko ba dito? May aplikante ba dito? Diyan ka makakakita ng Little Samar. Diyan sa Nabutas. Nandyan ang Little Samar, nandyan ang Little Tondo. Makikita mo ang ano nila. Kaliwa kanan ang daanan dyan, pero ang kalsada nila kawayan, 2 piraso. Yan ang pinakatulay. Mamaya lagyan mo yung drum, tapos yung CR doon lagyan mo tubig. Napakahirap ng bayan ng Nabutas. Napakahirap. Pero makikita nyo dyan ang mga butante. Napakaraming butante ang Nabutas. Kasi malaki na rin ang Nabutas. Sa dulo ng Nabutas, yung ginagawang airport sa Bulacan. Ayan, makikita nyo yan pag paikot yung ganyan. Yung subway, doon ang daan yan sa ginagawang airport. Itong Inlex connector, doon din ang bagsak niyan. Itong tren, doon din ang bagsak niyan. Kaya alam nyo, kung kayo nag-ano sa mga project na yan, magpapasalamat kayo sa Duterte. Kasi talagang para sa tao. Isipin nyo na lang yun sa SM North na yan. Yung sa SM North lang, nandyan na yung release, nandyan na yung mga poste, tren na lang ang tatakbo. Hindi magawa-gawa yan. Alam nyo kung bakit? Yung 2 malaking mall naglalaban kung sino sa kanila ang pwedeng landingan ng LRT. Nag-aaway sila. Nandiyan na yung release tatakbo na lang yung tren. Aabante na lang. Hindi makapasok-pasok kasi yung isang mall ayaw.
Kasi gusto niya doon sa kanya. Ang gusto naman ng isang mall, doon din sa kanya. Mm. Kaya anong nangyari? O, ginawa nila, di win-win solution. Sa gitna kayo. Panalo ang tao. Alas 3 na nakatulog siya, no? Sino? Alas 3 o... Si Chay? Alas 3 o alas 2? Yun, Batangas sila. Ah, siyang mag-drive? Kotse gamit? Kuninto nga kagabi. Ando doon. Wala siya. Kala ko ikaw maghatid. Gising na ako. Nandiyan, nag-ano ako. Ay, mabuti ngayon na hindi ako. Hindi ako sa pera. Nag-update lang ako kasi 3 araw na ako walang live. Oo. Hanggang Martes pa ito eh. Mamaya may lakad kami sa simbahan. Okay na. Pa-schedule ko para mabindisyonan. Oo. Mapuntahan dito ng ano. Pare. Pare. Para hindi na dadaan ng simbahan. Diretso na. Sige. Ano pa dyan? Tapos Alam naman ni Christian doon. tapos yung CR doon, lagyan mo. Lagyan mo ng tubig. Baka bukas magbayad kami sa sementeryo. Ayun sa punerarya. Akala ko okay na. Okay na yung yung butas, yung sa City Hall, yung mga bayarin. Yung sa punerarya na lang. Kulang. Baka bukas o Lunes. Kung makumpleto mamaya, bayaran ka na. Wala ng problema. Pumunta din ako doon sa ni Senador kahapon. Sayang din naman kahit pa paano makaano. Oo, mayroon yun. Meron daw, di pa naman tatawag daw. Hindi, malaking bagay din. Tulong-tulong. Magasto yung araw-araw. Magastos yan yung pagkain. Pang, ano yan? Tuwan-tuwa sila kagabi sa iyo. Sino? Sila kapatoy. Okay lang. Tuwan-tuwa sila. Ikwento ko yung... Pininto ko nga eh. Hmm. Sabi ko, alam mo ba, nung pagkatapos ng bilangan, nung nalaman niya na nagwala yan dito, nakulong patuloy. Ano nga, di ko nga napuntahan eh. Ha? Ha? Magsaing ka na? Mamaya na, mga gapat. Ayun, daming pandesal. Oo. Mamaya na yung saing. Mamaya na. Oo. Para na, matansyahin yung Isang saingan lang. mamaya magdadatingan yung yung mga... Oo. Yung kaldero, damihan na yung si Abado. Baka mga tanghali daw, hapon sila darating. Yung galing ng Bicol dalawa, baka linggo. Kaya tama-tama, mabigyan sila ng pagkakataon isang araw. Sabi ko, kung ako masusunod, 2 araw lang. Kaso lang, nandiyan naman kayo. Oo. Kahit paano may 1 araw pa silang kasama. Yes, both straight. Yan. Shiano Alid, good morning. Yan. Siyempre, dapat solid, straight. Kasi, alam nyo sa totoo lang talaga, ganun talaga ang labanan, straightan. Kasi kung mamimili kayo sa kabila, tingnan nyo bigyan ko kayo ng mga idea. Ito hindi sa hindi ito sa hindi ito sa sinisiraan ko sila lahat. Yung performance ng ating mga nagtatrabaho sa gobyerno. Bibigyan ko kayo ng performance.
Sino ba ang mga tumatakbo sa alyansa? Si Erwin Tulfo. Ano ba ang kaso ni Erwin Tulfo? Di ba? Hindi siya nakapasa sa Commission on Appointment. So, dahil American citizen niya, American citizen pa siya, hindi niya binitawan. Kaya hindi siya pumasa sa Commission on Appointment. Ngayon, naging congressman. Di ba? Anong nangyari? Binitawan niya yung kanyang pagka-citizenship. American citizenship. Ngayon, lumabas naman yung problema. Namiki pala siya doon sa ibang bansa. Anong dahilan niya? Nandahil lang gusto niyang mabuhay yung kanyang pamilya. Masama daw ba yon? Ay, siyempre masama yon. Nanloko ka eh. Kahit nasabihin mong hindi mo niloko yung tao, ang mas mahirap tuloy yun kasi niloko mo yung bayan. Sino ba ang gobyerno? Niloko mo yung gobyerno eh. Sino ba ang gobyerno? Yung taong bayan. Di ba? Kasi kung walang taong bayan, walang gobyerno. Oh, isa yon. Doon pa lang may panlilin lang na doon. Oh. Yung bilyar, anong ginawa ng tatay nila? Lahat ng mga subdivision naggawa sila ng project. Lahat ng subdivision nila pinadaan doon, binayaran pa. Oh. Di ba? Pinadaan doon sa mga lote nila para maging milyones ang kita, ang value ng lupa. Oh. Hindi mo halata na may pangluloko doon. Kasi nga, project naman yon, dumaan doon. Pero, makikita mong may hidden agenda. Kasi tinarget lahat ng lupa niya eh, madaanan sa project. Lumaganda naman. Pero ang kapalit, di ba? Ang kapalit, tumaas yung value ng lupa nila. Kayamanan. Di ba ang kapalit? Sino pa? Si Bintulfo. Si Bintulfo medyo ano ako dyan, parang walang alingasaw na lumabas ito si Bintulfo, walang baho na lumabas. Di ba? Oh, siyempre, ano naman tayo dyan? Hindi naman tayo sa lahat ng panahon, ano? Sino pa? Si Soto. Oh. Si Soto. Oh. Si Soto, makita mo, walang alingas-ngas. Pero bakit sa haba ng panahon, hindi man lang na, di man lang na kumbinsi yung mga, para mas maraming makatulong, maraming maitulong, hindi ba? Maraming panahon siya dyan nakaupo eh. Oh. Sino pa? Si Abalos? Nako, lalo na. Oh. Lalo na si Abalos. Kita nyo yun doon sa kung gaano ka lawak dyan yung yung 9 de Pebrero. Sa tagal nila dyan sa Mandaluyong, bakit hindi naayos yan? Di ba? Sino pa? Si Pacquiao, lalo na si Pacquiao. Balimbing. Oh, pero idol ko yan sa boxing. Pero sa politika, napakabalimbing.
Oh, di isa sa sinungaling. Sabi niya dati, kurap ang Marcos. Pinagbintangan niyang kurap. O bakit ngayon nandyan siya? Wala siyang isang salita. Di ba? Wala siyang isang salita. Sino pa? Si Ping Lacson. Oh, si Ping Lacson. May maraming mga ano yan, yung sinasabing yung kuratong, di ba? Sinasabi nila yung kuratong. Kung saan yung ano, yung Daser Corbito. Di ba? Daser Corbito case. May mga ano lahat yan eh. Oh, sino pa? Sino pa ba yung sa alyansa? Di ba? Mga matatagal na yan dyan, pero aywan ko. Dito sa ano, yung sa Team Suka. Di ba? Makikita niyo yun dyan. Makikita niyo kung gaano kaganda ang tawag nito. Kung gaano kaganda ang mga performance ng inyong sinusuportahan. Diyan pa lang kung susuriin yung maigi, alam nyo na. Di ba? Sa Duterte, halos puro atone. Doktor. Oh, si Philip Salvador, actor, director. Di ba? Actor, director. Sa pagdirect lang, matinding utak ang ginagamit niyan dyan. Di ba? Pagdirect ng isang pelikula, biruin mo, kwento. Gagawin mo parang makatotohanan. Walang AI nun. Katulad ngayon, dami ng AI. Nagkakabuhol-buhol na sila sa AI. Kaya nga nandyan lahat ang hahanapin nyo. Saan ka pa? Lalo na kung ikaw ay sulit sa Duterte. Tingnan nyo lang yung legacy. Tingnan nyo lang yung legacy. Andyan, no? Nagdudumilat lahat ng project. Tagasalo lang si Mr. President, si Dayunyor. Di ba? Tagasalo lang. Alam nyo kung inano niya lang, kung sineryoso niya lang yung kanyang mga salita ni Pangulong Marcos. Ngayon, ang taas ng rating niya. Kaso lang, hindi siya seryoso sa kanyang salita. Kasi nga, ang hangad niya lang, manatili sa pwesto habang buhay. Iyan kaagad ang unang-unang mali niyang ginawa. Nagpadikta siya. Hindi niya ginawa yung dapat niyang gawin. Nang dahil nga may sarili siyang interes. Pero kung pinakinggan niya ang sarili niya, pinag-isipan niyang mabuti, nandyan yung ate niya, magaling yung ate niya, namamangka nga sa dalawang ilog eh. Di ba? Magaling. Kung iyon ang kinuha niyang advisor, di wala siyang problema ngayon. Hindi pumutok yung mga pulburon-pulburon na yan. Di ba? Hindi puputok yan. Kasi nga, wala galit sa drugs yung pinalitan mo eh. Ibig sabihin, pinag-aralan lahat yung mga kaso pagdating sa drugs. Di ba? Kaya imposibleng ang hindi nakaupo magsasabi ng kasinungalingan. Di ba? Hindi ka nakaupo eh. Ngayon, ikaw na nakaupo dyan,
anong dapat mong gawin? Oh, hindi mo susundin? Or pahiyain mo yung nagsabing ganyan. Di ba? Dalawa lang yan eh. Pag ikay nagpa-hair follicle test, mapapatunayan mo na sinungaling yung nagbibintang sa'yo. Di ba? Kung mag-negative ka. Ngayon, anong kinatatakot mo? Oh, natatakot ka, baka mag-positive. Yun lang. Di ba? Kaya nga sa mga bagay na mahirap paniwalaan, yung hindi mo sasagutin, yung binibintang sa'yo. Tapos ibibintang sa'yo, huli na ang lahat. Di ba? Ganon ka hirap yung mangyayari pagka takot ka na sundin yung mga hamon sa'yo. Dapat, pag ikaw ang naging presidente, kaya mong hiyain silang lahat. Kaya mong patunayan. Oh. Kahit sabihin na natin, ito. Oh. Kahit sabihin na natin, totoo. Bakit? Hindi mo ba kayang kumuha ng doktor na ano? Eh, presidente ka. Presidente ka, pwede kang kumuha ng magagaling kung saan-saan. O, sasabihin mo independent. Pwede ka naman mag-utos ng iba eh. Oh. Pero luto na yun. Nako. Sabi ko nga sa inyo eh. Pagdating dito sa LTO, may drug test. Bakit lumulusot yung mga user? Oh. Wala sila sa posisyon, pero bakit nakakalusot? Di ba? Eh kung gusto ni Mr. President, kung gusto ni Mr. President, ako na ang ano, magpacilitate. Lusot yan. Oh, kahit positive pa yan, lulusot yan. Di ba? Eh, yun lang, pag ayaw talaga, eh, mahirap pilitin. Pero ang implikasyon nun, paniniwalaan na totoo yung sinasabi sa'yo. Di ba? Pag presidente ka, dapat nakahanda ka sa hamon sa'yo. No? Ano man ang hamon sa'yo, dapat. Hinihingi ng pagkakataon yan eh. Kahiyaan na yan. Kasahan mo. Para maging parehas tayo. Di kasahan mo yung hamon. Ngayon, doon mo ngayon madadali yung tao ay mga sinungaling pala kayo eh. Ang problema, ayaw mo, lumalabas na totoo yung sinasabi nila. No? Kaya nga minsan tayo, naghahangad tayo ng posisyon pero hindi tayo handa. Ayan, magkakandalit-silits ang buhay. Katulad dito sa, kapitan dito sa barangay. Inuntog mo sarili mo eh. Ayun, kuha ka doon pandesal. May pandesal doon. May palaman ito. You like? Mayonnaise. You like or like? Ayan. Ano yan? Sarap. Hingi ka doon. Kay Ate Rosel mo ng pandesal. Ayun, dami Bigyan ko rin siya dito. Bigyan ko rin. Sige. Doon na lang kayo kuha kayo doon. Kumain kayo pandesal dyan.
Kulit itong mga bagets na ito. Mga bagets, di ba? Pag ikaw ang gusto mong maglingkod sa bayan, dapat nakaredy ka. Kasi pag hindi ka nakaredy, palpak talaga ang kalalabasan. Katulad dito ng kapitan sa amin. Dahil lang sa pinatakbo siya ng congressman, palibasa pinatakbo, okay na. Hindi mo nag-aaral kung paano magpatakbo ng isang dapat pinag-aralan niya. O ngayon, matatapos na ang termino, palpak pa rin. Ba't isa lang kinuha mo? Ha? Kumuha ka doon ngayon. Lagyan mo dito, oh. Ayaw mo, ikaw lang kakain? O, ayun, oh. Yung sarap, oh. Lagyan ko. Lagyan mo. Ito wala eh. Ito lang ang pandesal. Ito wala. Lagyan mo, sarap yan. Ito wala. Iniwan-iwan mo pa pira mo, kukunin yan dyan, bahala ka. Kaya nga, di ba, sabi nila, pag ang mangga hinog sa pilit, maasim talaga yan. Mahirap kainin. Sisimangot ka eh. Sa sobrang asim. O, di ba? Alam mo kung mag-iisang oras na pala tayo. Ay, maraming salamat sa lahat ng mga dumaan, ha? Maraming salamat sa inyong suporta. No, napakaaga ng live natin. Kaya hindi tayo masyadong saka hindi tayo prepare. Nag-update lang ako. In-update ko lang kayo kasi nga may problema pa. May problema pa kami. Naayos lang kaya nag-update lang ako. Ayan yan, wala pa akong tulog ng maayos. Kaya nga update na lang ako kahit pa paano hindi man lang maano yung WH natin. Hindi man lang malaglag. Pero okay naman kasi siyempre kahit pa paano may mga upload naman tayo na medyo maraming salamat sa inyong lahat na suporta sa aking YouTube channel. Pero pagkatapos nito, katapusan ng April, mamimigay ako ng ganito. Ganda nito, oh. Ganda ng tila nito. Malamig sa katawan. Mamimigay ako ng sa live ako mamimili, ha, hindi doon sa mga comment. Sa live mismo. Sa comment, pero sa live. No. Kaya ngayon palang ina-announce ko na. Mag-comment kayo dyan para sa pagdating sa makikilala ko na kayo na palagi kayong nandyan. No? Ibig sabihin, pag nagko-comment kayo dyan, makikita ko kayo. Kasi makikilala ko yung mga pangalan nyo. Kaya mag-comment lang kayo dyan sa kasi pagdating ng February, katapusan, buo na yan. Na ako, may kausap na akong mananahe. Yan, katulad yan, kung gusto nyo. Ayan. Isa ito sa isa ito doon sa tinayo kong organisasyon, yung livelihood. Isa ito sa produkto doon sa livelihood, no? Kaya nga pag nakaabil kayo, ibig sabihin may natulungan kayo. Yan ang pinakamaganda, di ba? Yan ang pinakamaganda kasi pag halimbawa nanalo kayo, hindi man kayo pumasto, nanalo lang kayo, nakatulong na kayo doon. Kasi siyempre bibilhin ko ito doon. Pag binili ko doon, kumita yung mananahe. Maraming kumita doon kasi livelihood yun eh. Ibig sabihin, pag bumili tayo ng isa doon, pag binili ko, di ba, nanalo kayo. Pag binili ko, nakatulong na kayo doon. Nanalo na kayo, nakatulong pa kayo. Yan ang pinakamaganda, di ba? Kaya pag nag-live ako, comment lang kayo diyan kasi doon ako mamimili eh. Pipiliin ko yung mga pangalan na palaging nandito sa live. Di ba? Kaya gusto ko pag nagla-live ako, mag-comment lang kayo ng mag-comment yan. Kasi pag wala kayong comment, bago lang kayo, baka
bawat live, pipili lang ako ng 2 or 3. Yung nakikita ko na laging nandyan. Di ba? Kasi unfair naman doon sa doon sa mga diehard na palaging nagko-comment. Alam kong nandyan kayo, nanonood. Kaso lang, hindi naman kayo nagko-comment. Okay, pag nag-comment kayo, bago ang pangalan nyo sa sa mga nagko-comment, di ba? Kaya mag-comment kasi napakaganda nito. Sayang, oh. Ang lamig nito sa ang lamig nito sa katawan. Sa April 26. Ayan, tapos na ito. Oh. Ganda, oh. Nanalo na kayo, nakatulong pa kayo. Yun ang ginaganda doon sa lahat. Kaya, ayan, bago tayo magpaalam, maraming salamat po kay Mami Mercy Calunod sa lahat na ating mga solid na subscriber. Ayan. Maraming salamat po sa inyong suporta. Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, paalam tayo.